hello everyone! Welcome to 20%, ang programang puno ng puso para sa mga seniors at kahit hindi pa senior. At muli nagbabalik ang ating kasama na si Mayen Donggila. Sabayan mo kami, Mayen, ng ating pag-inom. Hello, tayo po ngayon ay nagpapatuloy sa ating mga pagninilay. Talagang pagninilay kasi ngayon ho ay Lunes Santo na. At dahil Lunes Santo na, nasabay pa Mayen na March 25. Diba, this is a very special day, no, sa yeah. Blessed Mother. Annunciation. Kaya lang, paano yan? May pasok, hindi naman holiday eh, di ba, of obligation. So, nagpapatuloy po tayo. Christ and crisis with Christ. So, nakita ho natin na sa anumang crisis na pagdadaanan natin, kung kasama mo naman si Kristo, eh talagang hindi mo rin mararamdaman kung ano yung crisis na yon. Kasi we just go through the process, pero ang dulo nito ay si Kristo pa rin. So, Mayen, nakakalungkot yung dating naiwanan nating kwentuhan last Monday na nabanggit mo dumadami yung mga lolos and lolas na naaabandon na. Yun ba ang tamang term natin? Yeah. Naaabandon na sila, eh, no? Kasi kahit mahirap yung buhay, pero nakikita rin naman natin may mga tao sama-sama sila kahit naghihirap. Correct, eh. Correct. So parang ito, medyo nag-hands off yung mga taong dapat sana'y kumakalinga. So ito ba ang nagtulak sa'yo para sumubok ng larangan ng politika? Actually, oo, isa ito. Isa ito sa mga nagtulak sa akin para tumakbo nung nakaraang election. Kilala mo naman ako, hindi ako mapolitikang tao. Oo, kaya pero nagulat nga ang bayan eh. Ang bayan ng Diyos ay nagulat kasi finally mukhang puno na ang salop. Mukhang gagawa na siya ng hakbang para magkaroon ng pagbabago. Actually, nagsimula ito nung offshoot ito ng election 2022. Na ang daming-daming problema. Tapos yung mga tao patuloy nakabuo kami ng grupo. At pag, even after the election, patuloy pa rin silang lumalapit sa amin. Mm-hmm. Eh alam mo naman, wala naman din kaming resources to help them kasi umasa sila na after this election magkakaroon ng malaking pagbabago. Mm-hmm. Na unfortunately, magandang pagbabago. Unfortunately, hindi nangyari. Pero nandun pa rin kasi yung hope eh, na meron talagang magandang mangyayari. Kaya, yan, patuloy silang lumapit sa amin, nagre-request kung pwedeng mga makapagsimula ba kami ng mga livelihood programs, hindi lamang sa mga lolo at lola na nakasama namin sa kampanya. Gayun din yung mga nanay at tatay na hindi nakakapagtrabaho or walang trabaho. So much that we would like to be of great help at ma-alleviate yung kanilang mga sufferings, physical sufferings and you know, material sufferings. Sabi namin, saan tayo kukuha ng resources for us to be able to help them? Kaya naisip ko na ang barangay bilang isang unit ng pamahalaan ay maraming pondo na makakatulong sa mga tao. Kaya so, yun ang magandang behikulo eh, para maipadala yung, mahatid yung servisyo na kinakailangan ng mga tao. Very fortunate ako kasi meron din talagang isang grupo na katulad ng intention ko na makapaghatid ng makabuluhang pagbabago at makatugon sa pangangailangan ng mga tao sa barangay, knowing na napakalaki ng budget ng aming barangay. Mayaman ang inyong barangay. Na sana ay talagang makarating dun sa mga karapat-dapat na madatnan. So, hindi naging mahirap sa'yo na magdesisyon na pasukin yan. Yes, oo. Yun ang ano ko eh, motivating factor para sa akin. Pero yung decision na yon with good intentions talaga, yes. Di ba? Pero mukhang iba na naman ang naging plano ng Diyos. Just like your UP days. No? Yung, di ba yung una, doon ang simula mo nung 16 years old ka eh, di ba? Pero dinala ka ng Diyos sa tamang paglalagyan sa'yo. So ito, ganun na naman. May maganda ka na namang intention.
kaya mo bang ngayon, no? Kasi past mo na yun eh. Kaya mo bang aminin ngayon na naging cross din yun? Was it a cross that you had to bear? Kasi hindi yung expected result ang nakuha mo from that election? In a way, yes. Kasi kahit sabihin natin, maraming taong merong magagandang loob, maraming tao merong mga tapat, pero talagang marami pa rin hindi tapat. Kasi pumunta ka sa area, kausapin mo ang mga tao, lahat ng clamor ay pagbabago. Yung magkapagkakaroon ng maayos na pamamalakad. Pero hindi pa rin nangyari. So probably, may iba pang bagay na itinuturo ang Diyos. Siguro sa aming grupo at sa lahat na rin ng mga tao. Baka binibigyan pa ng pagkakataon ng mga iba na makatawid kung ano man yung dapat tawirin. At baka naman sila rin ay gamiting kasangkapan ng Diyos, yes, to be a vehicle of that good intentions of yours. Correct. Mm-mm. So, hindi naman nililimit sa atin lang. Mm-mm. Pero syempre, human as we are, syempre mahirap harapin yung pagkatalo. Tama ba? Correct. Pero alam mo, para sa akin, sobrang napakadali lang yung hindi ko siya ininda. Yan. Paano mo kinaya yan? We were up until about 11 in the evening. Tapos, naririnig namin kung sino-sino na yung mga may matataas na numero. At syempre, wala kami sa top 10. And sabi namin sa grupo namin, manalo, matalo, makapagsiservisyo tayo. Amen. Basta ang mahalaga, hindi magwawatak-watak ang grupo na to at gagawa tayo ng paraan para makatulong pa rin tayo at makapagservisyo sa komunidad kung nasaan tayo. So, Mayen, nasaan ang pamilya mo sa lahat ng ito? Kasi basically, no, from 16 to 60, ano ka eh, people-oriented. Talaga ang linya mo ay sa paglilingkod. So, ang chunk nun ay sa simbahan, to the church, yes, diba? Tapos ngayon na sinusubok mo nga sa civil society na to, diba? Asan ang, ano, ang stand ng pamilya mo sa lahat ng ginagawa mo? Sobrang swerte ko kasi lahat sila nasa likod ko. Sa oras ng kampanya, nandyan sila. Sila tagaluto sa lahat ng mga, yung school, yun yung naging headquarter namin. Talaga. So, everybody is involved. Ang so, teachers. Oo, ang teachers. Ang parents. Oo, correct. Oo. Grabing suporta ng mga ibang mga parents na talagang nagulat rin sa naging decision ko. Pero, nagulat na hindi nag-question, kundi sumuporta. Nagbigay ng mga campaign money, ng mga kung ano-anong donations, kasi nagdadasal din sila at umaasa na talagang magkakaroon ng pagbabago. Hindi pa nga lang siguro panahon, di ba? Pero sabi nga lolos and lola, sa mga nangyayari, this is how she responded to what is happening. Yung sitwasyon ho natin, mga kinalalagyan natin, ang labanan sa krisis kasi is how to respond dun sa crisis eh. Yes. Hindi naman yung tatakbo tayo, but that is also an option, no, bilang response natin. Pero sa lahat ng nangyayari, parang ang Diyos naman laging kasama. Yes. Sa kung ano ang nagaganap, at hindi mo rin pwedeng sabihin porque ang tao ay napabayaan, ang Diyos na ang nagpabaya. Mm-hmm. Kahit kailan, ang Diyos ay hindi magpapabaya sa atin. Kung meron man hong nakakalimot, mukhang yung mga taong inassign ng Diyos. Tama ba, Mayel? Tama. Parang the responsibility was given to you, the gift was given to you, pero hindi mo ginamit into maximum potential, di ba? So, mukhang tayo ang nagkukulang at hindi ang Diyos. Tama. So, paano naman, Mayel, kumusta naman? Gusto kong balikan naman ang iyong hubby, ang iyong asawa. Mag-hello ka naman sa kanya. Nanonood ba siya ngayon? Hindi ko lang alam. Baka nagpapahinga. Kasi gusto ko naman yung matalakay. Kasi paano yung buhay ng isang asawa for ilang panahon din, di ba? 26 years already. Kailangan mong maging matatag. Yung time na nag-a-abroad pa siya. Oh, yes. Di ba? Okay. Ilang taon yon out of the 26 years? 10 years. So yung 10 years na yon, mm-hmm,
crisis yon. It's a challenge that you have to face. Yeah, because I am mother and father to our children. So, pwede bang balikan natin yon? How did you manage? Mahirap maging nanay, tatay. Lalo na nakabukod kami. Pero kinaya kasi ano eh, palagi lang tatawag kay Lord para sa ano. Actually, it was my decision for him to stop going abroad. Kasi umuwi siya. Pag time ng uwi niya, at lalapit siya sa mga anak niya, ayaw lumapit. Parang hindi siya kilala. Kasi parang totoo naman, a visiting father. So, painful for him, painful for me. Kaya sabi ko, gusto ko lumaki ang mga bata na kilala ka. Kaya sabi ko, stop na. And the time, Bernice was just 10. And nagsisimula pa lang mag-high school. Hindi ko na inisip yung mga susunod na pagkakataon, magpapaaral ka, magpapalaki ka pa. Pero yun, we made that decision na hindi na kasi gusto kong makita siya at makasama ng anak niya araw-araw. So, gusto kong, though painful, gusto kong balikan yon kasi it was a big leap of faith. Di ba? Leap of faith yun eh. Kasi sabi mo nga, syempre ang magulang may future na tinitingnan. Yeah. Pero ikaw, parang wala pa yung cross, inakap mo bigla yung cross. Yes. Hindi mo binibigay yung cross sa'yo eh. Oh. Pero ikaw, kahit anong cross pa yun, tatanggapin Correct. Ko. Basta nag-decide kayo, mutual decision ni Efren ho ang pangalan ng kanya asawa, di ba? At napakabigat nun na desisyon. Imagine ho ninyo, wag na number ang pag-usapan, dollars. Ang gini-give up mo sa ganung klase ng hanap buhay ay future in terms of dollars, di ba? So, inakap mo ng buong-buo kasi nagsimula kayo from scratch muli, di ba? Instead of choosing a very convenient life, pero mas pinili mo kung ano yung mas makakaganda sa buhay ng pamilya mo. So, those were the days. Yes. Pero ngayon naman, naka 26 years na kami. Let us praise the Lord and give Him thanks. So, kumusta na ang mga anak? Naglakihan na ba sila? Yeah. Joseph is 18, bunso. Bernice is 26 already. Graduate na rin ba si Joseph? First year college. Okay. So, konti na lang. Konting tumbling na lang, tapos na rin yan, di ba? So, nakakatuwa ho ano, sa buhay natin. May iba't ibang facet yung buhay eh. Kung bahagi tayo ng misyon, tayo ay tumutugon sa misyon ng Diyos. Iba-iba. Panahon ng pagiging anak, panahon ng pagiging magulang, panahon ng pagiging public servant, sana, di ba? Pero Mayen, kumusta? Parang meron ka rin isang surprising na health challenge na pinagdaanan na nung kinukwento mo sa akin, parang hindi ka rin makapaniwala. Tama ba yung na... Was it for me or for Efren? Sa'yo muna. Yung parang hindi mo alam na na-stroke ka pala. Oh, yeah. Ikaw yun, di ba? Oo. Share, pwede ba natin share sa ating mga lolos and lolas? Oo. Sabi ng doktor na stroke daw ako and I didn't know na stroke ako. Kasi I am about to donate blood to someone. Tapos of course, kailangan mo mag-undergo muna ng medical bago ka makapag-donate. Clearance. Yeah. So I did. Tapos nung napapa-clearance ako, sabi ng doktor sa akin was, kailan ka na stroke? So my answer was, hindi pa po ako na stroke. Diretso yung tanong eh, no? Kailan ka na-stroke? Sabi ko, are you sure? Sabi ko, opo, hindi pa ako na-stroke. Sabi niya, yung eyes, manifestations were yung eyes ko, mas maliit na yung isa, yung face ko, hindi na siya pantay. Yung lips ko, hindi na rin siya pantay. At nagsastutter na ako magsalita. So, nabubulol-bulol na talaga ako. So, those are signs, right? Pero sabi ko nga, sobrang buti ng Diyos na na-stroke, naranasan ko pala yung stroke na hindi ko namalayan. Sobrang thankful ako kasi sabi ko, Lord, ang daming na-stroke na tapos agad. Oo, totoo yun. Pero ako, dumaan pala yun sa akin na hindi ko namalayan.
Grabe. Sobrang thank you. Kakaibang kwento ka talaga, Maye, no? Oo. Parang nakapagpondo ka kasi talaga ng lahat ng iyong sembisyo sa Diyos. Kaya parang ito, kahit na wala namang ganun ho, pero ako lang nagsasabi, parang reward system that God has been taking good care of you. Yeah, very kasi much. Kasi kung nakinig po tayo, lolos and lolas, ngayon sa revelation ni Mayen, eh, na-discover niya kasi nandun na naman at magbibigay siya ng dugo. Ibig sabihin, kagandahang loob na naman yan. And because of that gesture, imagine yun na naging way para malaman mo na na-stroke ka na pala. Yeah. So, wala namang kinailangan gawin sa'yo. Natuloy pa rin ba yung blood donation mo? Yes, nakapag-donate pa din ako. So, imagine, so nadugtungan mo pa ng buhay kung sino man yung tao na bibigyan mo ng iyong dugo. Mm-hmm. Kaya, lolos and lolas, tayong hindi pa nai-stroke, dapat talaga magpondo tayo ng kabutihang loob para kung ano man yung mga hindi inaasahang pangyayari, eh, na-shield na agad tayo ng Panginoon. Mm-hmm. How about yung challenge kay Efren? Oh, yeah, I remember that. Inano pa kita, inistorbo pa kita. Kasi during that, this was during pandemic, na-alarm lang ako na hindi siya natutulong. Magising, makatulog ako. Gising siya? Gising ka. Tapos yun nga, going to the CR siguro mga 10 times during the night. Tapos biglang bumagsak yung weight niya. Sobrang pumayat ng gusto. So, eh, medyo matigas ang ulo. Sabi ko, pa-check up na tayo. Ayaw pa, kasi pandemic time pa nga. Na, Kaya, di ba, kinakailangan kitang istorbohin kung pwedeng magpa-check up and all. Pero, unfortunately, hindi natuloy dahil sa sked ni Doc Banjo, no? Fortunate also na meron kaming isang friend from the Light of Jesus family na meron kakilalang alternative doctor. Tapos, yun, dun na lang kami nag-consult. At ano lang, through Zoom lang. Oh, kasi hindi pa talaga pwede noon. So, ayun, tiningnan yung mga, pinakwento sa kanya, ano nangyayari sa kanya. Tapos, kinuwento niya lahat. Tapos, nagbigay siya ng, ano, ng medicine. Tapos, yun, pricey. Alam mo yun, yung sobrang thankful kami na for parang 45 days binigyan siya ng ano ng mga gamot and he was able to recover. Wow, let us praise the Lord. And give Him thanks. Ngayon pag kinukwento ni Mayim parang wala lang eh, no? Oo. Pero pag dinadaanan niya yung one crisis after the other, hindi siya biro eh, di ba? But now as you look back, Mayim, no, parang talagang ngiting tagumpay ka lagi. Correct. Oo, ngayon, kasi alam mo yun, sabi sa Rico, Lord, di pa ako ready to give Him up. Sabi ko, please make Him well and totally healed. So yon, after nun, balik na ulit sa dati yung katawan niya, nakakatulog na siya. Salamat, talaga, sa, salamat sa Diyos. Sa Diyos. No? So talagang minsan, ano eh, masamang sabihin natetest tayo. Pero parang test, parang estudyante ka lang, no? Papasa ka ba o hindi? Kasi hindi naman lahat ng nag-e-exam natatapos yung exam. Di ba? You can walk away from the exam kung talagang ayaw mo. Di ba? At sasabihin mo, I'm not ready. Pero sa gabay ng Panginoon sa buhay mo at ng pamilya mo at mga mahal sa buhay, eh kinakaya mo talaga. Yeah. So, nagkaroon ba ng role ang nanay, ang lola, sa pag-aalaga sa mga anak mo? Siguro, o is it the other way around? Na kayo na yung nag-aalaga noon kay nanay? Yeah, we experienced that. Pero, there was a time na Bernice was two, na they decided to stay with us. So, nagtindahan siya kasama ko. So, naalagaan din naman nila si Bernice. Magkakasama kami for quite some time. Pero, syempre, may mga ibang anak na inaasikaso din sa Las Piñas. At may iba ring apo. So, bumalik sila doon. So, yeah. At least maganda yung time na naranasan din nila Bernice na how it is to have a lola, a lolo. Diba? Nakasama nila iba sa yun loob ng iba, bahay. Iba yung feeling, iba yung chemistry, iba yung pag-uwi sila. May lola na nakaabang. Kaya nung na-reverse na,
So yung kailangan naman sila yung alagaan, medyo malalaki na sila Bernice noon. Yes, oo. Pero hindi naman mahabang panahon yung sila na alagaan, di ba? Oo, si nanay, saglit lang. Si tatay, siguro for about a year and a half, kasi in and out kami of the hospital. Dahil sa, yun yan, dahil sa sakit niya. Pero at least nakapagbigay din si Bernice ng oras, pagkakataon sa kanila na mabisibisita. So Mayen, ikaw ay babad sa mga kabataan. Babad ka sa mga estudyante mula nung 16 years old ka pa lang. Mga yes. Bata na talaga yung kinakaharap mo. Ang next question ko ay kung paano ba, na, ano ba naobserbahan mo sa pagbabago ng panahon dito sa mga pagdiriwang natin ng Kwaresma, mga pangyayari sa simbahan, naobserve mo bang may mga pagkakaiba? Pero before that, gusto ko munang basahin din yung quotation ng isang santo, si St. Peter Chrysologos. Ang sabi niya, "Fasting is the soul of prayer. Mercy is the lifeblood of fasting. So if you pray, fast. If you fast, show mercy. If you want your petition to be heard, hear the petition of others. If you do not close your ear to others, you open God's ear to yourself." So, mukhang timely na timely ito. Fasting is the soul of prayer. Mercy is the lifeblood of fasting. So, if you pray, nagpa-fast ka na rin pala. Yeah, correct. So, ano ba observation mo sa mga panahon noon at panahon ngayon? Sobrang uso pa ba Lent sa mga bata ngayon? Oo naman. At least, sa mga anak ko, alam din nila yung fasting at alam din nila na kasama na yung age nila sa abstinence. So wala nang pilitan. Isang reminder lang, alam na. So linawin mo mamayon sa ating mga lolos and lolos para baka naiisahan sila eh, no? Maling age ang sinasabi. So pagtungtong ng anong age, kasama na talaga sa fasting and abstinence. Yeah, ang mga kabataan, 14, dapat marunong na silang mag-fast at marunong na rin silang mag-abstain. Pero lower than that, pwede rin naman siya isali, di ba? Kasi mga Fridays lang naman yun at ilang Fridays lang actually, yun. Oo, at hindi naman mandatory ng simbahan na lahat ng Fridays of Lent. Dalawa lang yung nire-require, Ash Wednesday and Good Friday. Paano itong taon na to? Di ba kakaiba ang Ash Wednesday? Yeah. Hindi kaya nagka-crisis din, no? Ang pamilya. Kasi may nabasa ako niyan eh sa FB. Parang nag-survey. Dilemma daw yon yung February 14 this year. Kasi alin ba ang mananaig, ang Ash Wednesday o ang Valentine's Day? Kayo, kumusta ang Valentine's Day niyo sa pamilya noon, this year? Actually, mas na-remind ko sila of Ash Wednesday. Kaya, ayun, fasting talaga. Ang lupit nun eh, no? Ang lupit. Parang ang hirap, kalaban mo mundo. Kasi talagang Valentine's Day, iraraos at iraraos. At hindi lang ito sa lovers. Kaya natin dinidiscuss. Kasi even in your own family, di ba iba-iba mga discussion yan. Hoy, ano nga yung Valentine's Day? Yan ang ulam natin, di ba? Eh kaso yun nga lang eh, dalawa lang ho, yung required ng church, di ba, for fasting. Ash Wednesday and Good Friday. So dahil tayo ngayon ay Holy Monday, few days from now, makakalasap ulit tayo ng fasting talaga. So Mayen, clarify naman natin, ang lolos and lolos exempted na, di ba? Oh yes, kapag actually kapag nag-senior nga eh, kasi may mga maintenance na, and exempt na sila dito sa fasting and abstinence kasi mas kailangan na nila ng nutrition. Oo. Pero ikaw, dahil wala ka pang maintenance, ginagawa mo pa. God is good, wala talaga akong maintenance. That is really a good news. Kasi pangkaraniwang pagtungtong ng senior,
yung mga gamot na eh, no, ang na-avail doon sa privilege card talaga. So going back, kasi ho, ito na, santo-santo na talaga ho tayo, hindi na to preparation, Holy Monday, Holy nagsimula Monday. Na ho, nagbisbas na ng palaspas kahapon, kaya itong mga darating na araw, tayo ho ang maging daan para ma-observe talaga natin yung nararapat ng para sa Panginoon. So, Mayeng, papano itong Good Friday? Ano ba ang mga mapapaalala natin sa ating lolos and lolas? Sana po tayo yung maging halimbawa sa ating mga anak at mga apo at mga nakababatang member ng family na makapag-practice sila ng mga dapat gawin. Lalong-lalo na sa Good Friday, huwag na muna yung mga panonood na kung ano-ano, kundi yung tungkol sa Passion of Christ, yung ipanood natin sa kanila, ipaalala natin sa kanila na once there was a God who became a man, who suffered for us, because He loved us so much, He died on the cross for our salvation. So, ang gandang reminder ho yan, ha? So, hindi tayo pwede mag-excuse. Ay, hindi ko alam eh. Ay, hindi ko naalala. Pero dahil sa nandito kayo sa ating programa, ay yung kaluluwa ho ay pinag-iingatan. At ang unang mag-iingat niyan, tayo na, na mga elders. Kasi dumaan na tayo doon eh. Kung malimutan man ng mga tunay na magulang, at least andyan pa yung lolos and lolas natin. Regalo pa yun ng Diyos. They're still a part, a very very much a part still of the family, di ba? Yes, yes. Kaya yung Good Friday, isang beses lang naman yung isang taon, yung mga sakripisyong yon. Pero ang good news naman, Mayen, looking forward naman tayo sa Easter Sunday. Yes. So Easter Sunday, ayan na, gawin nyo na ngayon lahat ang celebration. Andun talaga ang malaking celebration nating lahat. So Mayen, ano bang naaalala mo nun? Pag Easter Sunday, siyempre, buhay simbahan ka kasi eh. Sobrang busy, walang tulugan yan. After ng yung madaling ng araw, vigil, mm-hmm, walang uwian kasi magpe-prepare for salubong. At saka yung mga Easter egg hunting for the children. Dances for the salubong. Sirio Pascual na yeah, sinasabi. So, ewan ko kung alam pa nila yan ngayon. Ano? So, tiyagain ho ninyo, lolos and lolas, kunyari sa parish ninyo, nangailangan ng mga bata, di ba? Tsaka yung parang sa mga angels. Eh, huwag nyo ipagdamot ang inyong mga apo kasi serbisyo nila yon sa Panginoon. At syempre, lalaki din ho yan. Hindi na yun ang magiging role nila. So, mahilig kasi dyan, lolos and lolas. Sila yung mas matyaga na nagdadala sa simbahan kasi yes, may mga practices, di ba, Mayen? Sige, any parting words, parting messages for our lolos and lolas na konting-konti na lang maitatawid natin yung ating Misteryo Pascual at mararanasan din natin ang buhay muling pagkabuhay. Opo. Mga lolos and lolas, isipin po natin na minsan lang ang Holy Week sa isang taon. Minsan lang tayo gumawa ng mga sakripisyo. Yun ay yung pagpapakita ng ating pagmamahal sa mga members of the family and our love for God. Kaya itodo na po natin yung practice natin at the same time pagpapaalala sa mga natin sa buhay na maghirap man tayo ng konti, gumawa man tayo ng konting sakripisyo, meron po yung kapalit na malaki at yun ay ang resurrection of our Lord who became victorious for all of us. Let us praise the Lord. And give Him thanks. So mula ngayon, Mayen, para sa ating lahat, ang krus ay hindi na ang pagpapasan. Yes. Ang krus ay hindi na pagpapabigat. Kung hindi, ang krus ay simbolo ng ating kalayaan at muling pagkabuhay. Correct. So from my heart, Mayen, thank you very much. At nagpapasalamat ako sa Diyos na bagong club na itong papasukin natin, yung ating senior citizenship. Yeah. Nauna ka lang, susunod din naman ako. Pero maganda na nag-grow tayo lahat ng sama-sama at ngayon katuwang kita na nag-akay din sa ating lolos and lolas. So hindi pa ho tapos, aabangan nyo naman ngayon ang ating Easter season. Kaya abangan nyo, napaka-special ng ating bisita sa susunod na Lunes. So huwag kayong mawawala, sumunod talaga sa oras natin dito lamang sa TV Maria
Let us praise the Lord. And give Him thanks. Pero meron pa hong panalangin na pamumunuan sa atin ni Mayen. Look with favor, Lord, on your household. Grant that though our flesh be humbled by abstinence from food, our souls hungering after you may be resplendent in your sight. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Let us praise the Lord. And give Him thanks. Thank you very much, Mayen. Salamat sa buong pamilya mo na naging very supportive sa lahat ng ginagawa mo sa misyon na ipinagkatiwala ng Diyos. Let us praise the Lord. And give Him thanks. Bye-bye.